Kaon ako ron. Hello. Uli po. Yan, ito po yung kalagayan namin ngayon. Dito po kami sa Bansalan, Davao del Sur. Nakaranas din po kami nung malakas na lindol kasi malapit lang kami sa Padada, sa epicenter. At saka malapit lang din kami sa Matanaw. Kaya affected din dito sa Bansalan. Mas malapit po talaga kami dito sa Matanaw. Ayan po yung bahay namin. May crack na po yan siya sa taas. Yan. Sa baba din, meron din pong mga crack yan. Ayan. May crack na rin yan dyan. Delikado po. Kaya hindi po kami basta-basta. Kung papasok kami dyan, di po magtatagal lang po. Dito po, nagluluto lang po kami dito. Tapos pagkatapos mamayang gabi, matutulog kami doon sa kapitbahay. Magsi-CR kami doon sa kapitbahay. Maliligo sa kapitbahay. Pero ililigo namin yung tubig na galing sa ilog. Kasi wala ding tubig. Tapos umuulan pa dito. Mamaya magte-tent pa kami doon sa kapitbahay. Diyan sa kapitbahay namin. Makikisuyo na lang kami. Diyan maglagay kami ng tent. Dito may tent po kami. Pero hindi po pwede dito kasi baka anong mangyari dyan sa bahay namin. Meron kasi siyang crack. Kaya di kami magsistay dito. Kakain lang kami. Tsaka pagka makarinig kami ng konting dagungdong, labas kami dito kaagad. Open. Yan, pamangkin ko sa labas na kumakain dito sa kalsada mismo. Ayan. Yan po ang kalagayan po namin ngayon. Dong, kusog ang linog, Dong. Hadlok ka. Unsa may isulti nimo sa mga bata? Dapat dili sigiglaag. Dili sigiglaag kay delikado pagka maglinog. Sige. Ang ulam namin, buti nga yun, nakabili pa kami ng isda. Ayan, kumakain kami. Mayo diha, madiri mo. Yan, dyan. Hala, mama. Ayan, nakakarinig uli ka. Oh, gawas ma. Ayan. Pagka makarinig kami, labas kaagad kami. Ang bilis. Oh, nakakatakot talaga kasi mararamdaman mo talaga pagka meron na naglilindol uli yung lupa, mararamdaman mo tumutunog. Marang may tumutunog dyan sa ilalim na gumagalaw. Ayan, labas na kami uli. Ito yung kalagayan namin ngayon. Ayan, sa kalsada na kumakain. Oh, bibi, ayok sulod. Ako na yung magkuha. Sige, ako na kukuha ng kanin. Wala na daw kanin eh. Ayan yung kanin namin. Ako na Oh, lagi, dili magsulod. Ay, sus, dili mo hilak. Oh. Oh, di lang mo sa gilid. Tapos, umuulan pa, guys. Kumakain na kami kasi pupunta na kami doon sa kapitbahay namin. Doon na kami magstay ngayon. Mga unta sa gawas. Kakain tayo sa labas. Oy, Joy. Dili lagi mo sulod. Oh, naisakyanan. Ito yung maganda eh. Kain tayo sa labas. Oh, yung kaliro. Sige, tabilin niyo kisla. Giluto to ninyo noodles gani ha? Wala. Ugmana po, tinitipid namin yung budget namin kasi baka
wala na kaming mapagbilhan. Eh, sinarado man po ng tindahan. Oo, lalo na pagkaano. Malakas yung lindol. Sasara lahat ng mga tindahan. Pero ngayon, meron akong nabilihan kanina. May nagtitinda pa naman. Mga isda, mga gulay. Pero sa labas na, wala na sa building. Yan. Hawa diha, laki. Shhh, abugan niyo, Iro. Hello. Diyan kami makikitulog sa kanila mamaya. Hello, matulog na po niya sa inyo. Ay, agdo ko. Hi. Dito sa kapitbahay na yan. Diyan kami nakigamit ng CR. Diyan kami naliligo. Ayan, nagte-tent na rin sila. Parang umuulan na rin. Yan, naglagay na rin sila ng tent. Yung kapitbahay po namin. Ito po yung kalagayan namin dito ngayon. Yan yung bahay namin. Kakatakot talaga dyan pag nasa loob ka. Nung naabutan ako ng lindol dyan sa loob. Takot talaga ako kasi ang lakas ng tunog dahil doon sa bahay din. Dumadagundong talaga. Yan yung bahay namin ngayon. Pero marami na siyang leak. May mga leak. Hindi naman malaki pero hindi dapat dito, dili magkumpiyansa. Delikado. Kung makain sa kalsada. Halo-halo na dito. May aso pa.